Good evening mga ka-rides, and for tonight atay adtoon dinhi sa downtown, specifically sa Divisoria. Ato ang i-meet si Boss Abloy, si kuha ni Abloy kay ato nang i-pick up ang ato ang Chaoyang jersey. So let's go and ubani ko ninyo. So while gabiyahe tanaw pa lang Divisoria, I will give you a little bit background about Chaoyang Motorcycle Tire. So Chaoyang Motorcycle Tires is China-produced product, but that doesn't mean na low quality siya. Same as sa uban rapod good na tire na sila ginasunod na quality. It's just Chaoyang Tire isa sa affordable tires for now. Di pug ko makaingon na best jud kaayo siya, kay bisan gani katong mas mahal pa na motorcycle tire na adya po yung negative side. And syempre, there's still improvement every now and then. For now, daghan kayo og kaming na compound of tire na i-launch Chaoyang. Ug mauna ang angay natong abangan. And so far, sa paggamit ako sa Chaoyang tire for almost 1 month na siguro or 1 month na, goods kay iyahang 4 months og grabe kapilit og makabangking-bangking ko. Charot lang, bisag di ka ba lumubangking. So nakuha na gid nato ang jersey sa Chaoyang og produced din siya by Kish Apparel PH located sa Cebu. Then pwede po din i-visit ang ilahang Facebook page para kung na may gusto ipabuhat ng mga jersey og also gabuhat po sila og mga customized stickers sa mga para sa mga vlogger or pwede po sa mga ganegosyo. And also ang Chaoyang tires pwede po mo maka-order online sa Shopee. For now wala pa physical store din sa Oro City, pero gina-process na nila para mas dali na makakuha og Chaoyang tires. But for now, Shopee lang sa ta, and I will put the link sa Shopee sa comment below. And that's all for tonight. Thank you sa pag-uban sa ko, and ride safe ng tanan. Bye-bye!